and welcome back to my YouTube channel. My name is Edizza Joyce, and for today's video, tuturuan ko kayo kung paano ko pinahaba ang aking buhok in just 5 minutes using 5, 4, 3, 2. So, ayan. I have here my hair extensions. Ayan. Medyo malayo siya sa color ng hair ko ngayon. Kasi parang naging dark brown na siya. I bought this sa Divisoria lang. Sa labas ng Divisoria, yung isang ganitong set worth 200 pesos ko lang siya nabili. Sa internet, sa malls, it's around 500 to 1,000 above. So, ito ang aking sekreto para instant haba ang iyong buhok. So, itong hair extension, meron siyang na-clip. Yung hair extension, marami siyang kulay na available. Nipis, gano'ng kakapal yung gusto mo, meron din sila. At gano'ng kahaba, meron din po sila. So, ang binili ko, yung may 6 na clips. Yan. Itong mga clips na to, ito yung gagamitin mo panabit sa buhok mo. Yan. So, meron akong 3 na gagamitin ngayon. And, atong lang, kailangan, kung kulot din yung gagamitin mo hair extension, ikukulot mo rin yung buhok mo. So, ayan, nagkulot na ako. Pagkakulot mo, kasama mo siya, mamaya, ikukumb natin siya para magmukhang isa na lang siya. Meron din pong hair extension na straight. Dalawang klase ng hair extension, synthetic, hair-like. Kapag bibili kayo, sabihin nyo yun na siya shampoohan. Para in case na madalas kayong gumamit ng hair extension, magtatagal din yung quality niya sa inyo. Usually kasi kung araw-araw kayo gumagamit ito, naaalikabukan. So, mga 3 months lang, wala na, hindi mo na siya pwede gamitin, hindi mo na siya masukulay. Pero ako, minsan lang naman ako mag-hair extension kapag may mga events or may mga gathering na pupuntahan. Hatiin mo yung hair mo. Since 3 yung hair extension na gagamitin ko, hatiin ko rin sa 3 yung buhok ko. Open mo lahat ng clip mo. Pagka-open mo, kunin mo yung gitna. Tapos isabit mo dito sa buhok mo. So, ang pagsabit, hawakan nyo to. Sure, may fit yung pagkakaklip nyo para hindi siya matanggal. Ombre hairstyle naman. So, ayan. Ganyan ko pinahaba ng mabilisan ng aking buhok in 5 minutes. Thank you for watching, and I hope nagustuhan nyo kung ano yung naging trick ko para pahabain ang aking buhok pag may mga pupuntahan. And if you want to suggest any videos na gusto nyong gawin ko or i-cover ko, just comment down below. And don't forget to hit like, share, or subscribe my YouTube channel. Thank you for the support. Thank you for the watch. No hate, more love, please. Thank you for watching.